So, unahin muna natin dito kunan. So, ito po yung kabahan ng West Avenue, mga kasikap. Mula dito, magdidrill pa sila yan dyan, oh. Kasi mayroong binutas yan dyan ng West Termin. Dito sa may mga halaman na yan, sa may aro. Patungo yan dun. Nagdidrill po sila ngayon. So, dalawa pala yung dinidrill din na. Nandun sa kinatatayuan ng mga workers, tapos dun. Yan sa ano naman, may drilling bucket na yan, tapos meron pa dun sa kabila, no? EDSA na po yan dyan. SM North EDSA sa kabila, northbound. Ayan naman yung diretso patungo dun yung turnback guideway. Ito naman yung Unified Grand Central Common Stations. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ah, balik update ulit tayo, mga kasikap. Magandang umaga po. At nandito na naman po tayo sa may EDSA southbound upang magatid sa inyo ng panibagong update dito po sa MRT7 Elevated Turnback Guideway sa may West Avenue. Doon po yun sa unahan natin. So ngayon po ay araw po ng Lunes, ano, special holiday po ngayon, no? Ika-19 na po ng Agosto, taong 2024 at ika-7 at kalahati na po ng umaga. So nandito pa tayo ngayon sa may EDSA southbound at mauna nating kunan ang update dito po sa mga portal Pierre Colom. Ito yung mga steel box portal Pierre Colom dito sa Tawid northbound, harapan ng SM Annex. So ito yung SM Annex. EDSA po ito. Ayan yung patungong monumento sa kabila. Ito naman yung mga patungong Pasay. So lima po yan yung mga steel box portal Pierre Colom. Ito po yung last. So tatlong steel box girders na lang ang hindi pa na-install dyan. Makukompleto na, no? Ayan, dako na po tayo dun sa unahan. So tara, let's go! Shoutout po sa lahat ng mga kababayan natin mapaluzong Visayas at Mindanao. At maging sa mga kababayan natin dyan sa abroad, mga bayani natin, mga OFW, magandang umaga, shoutout po sa inyong lahat. So, ito na po yung footbridge na ginagawa nila dito sa may SM North EDSA, ayan, sa Tawid doon. So, nakukumpleto na doon sa northbound, bali dito na lang sa patungo dito sa Save More sa kanan. Ayan, lalagyan na nila ng spearhead yung column na yon. Ayan naman yung Trevi, dalawa na yung equipment nila dito, yung board piling machine at roller crane. So West Avenue na po tayo. Ayan, so tinanggal na dito yung dynamic load test. Ayan pala yun yung naka-install dyan sa unahan. So ito yung unang rebar cage po dito. So magdadagdag pa yan dito sa gitna. Ito isa. So nabilang ko yung mga alignment, hilera ng mga rebar cage dito hanggang dun sa dulo, hanggang dito sa EDSA. Aabot siya ng mga 43 rebar cage yung ititirik ng Trevi po sa West Avenue kabuuan. Ganda na tingnan, eh, no? Tapos lalagyan na nila ng ano yan, round concrete form. Tapos tsaka naman nila ipo-pouring na. So tutok lang kayo, mga kababayan, no? Kasi lagi nating bibisitahin tong lugar na to dito at i-update ko lagi kayo kung ano na yung mga pagbabago ba. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe at gusto mong subaybayan tong proyekto dito, no, ng San Miguel Corporation, pero yung gumagawa po dito yung mga subcon nila, no. Ayan, kagaya na yan, Trevi, tapos yung West Termin, sila yung nagano dito. Ito yung mga ginawa ng West Termin. Grabe, lalim. Binutas nila yan, tapos tinakpan ulit. Ito yung may mga bilog sa gitna. Tapos mga after 2 weeks or 1 month, bubungkalin ulit. Didrill naman ng Trevi yan para baunan ng mga rebar cage. Tapos yung naunang Aga per construction dito, sila yung gumawa ng nagdagdag ng tigitigisang lane kabilaan para lumawak to, no, lumapad yung West Avenue. Kasi dito nga sa gitna yung magiging viaduct ng MRT7 turnback guideway. Kaya nagdagdag sila dito sa magkabilaan, westbound at eastbound.
hanggang dito na yung, andito yung equipment ng Western Min. Tingnan natin. Doon tayo mag-U-turn sa unahan, sa may examiner, no? Kompleto na po. Nabutas na yan ng Western Min at natakpan nila ulit. Ito yung may mga plastic barrier. Kita naman natin yung nakasulat, no? Western Min. Subcon po yan ng San Miguel Corporation. Dahil proyekto po ito ng SMC. Daming mga proyekto ng SMC, no? Yan. Ito na yung pinakadulo. At examiner street na po ito. So mula dito sa examiner hanggang dun sa dulo, Quezon Avenue, pakanan, Espanya Boulevard, at pakaliwa naman, Quezon Memorial Circle. Malayo pa yan mula dito, no? At ito nga yung pinakadulo, balik na po tayo. So nandito pa naman yung Agapur, ito, yung sa kanila yan, eh. Yung barracks na yan. Yan, diretso ulit tayo doon sa EDSA. Babalik na tayo. Lagi po natin i-update to dito. Kasi on the way lang to sa work ko, kaya madadaanan na madadaanan ko. Kaya yung mga progress na ginagawa nila dito, eh, talagang ma-update ko lagi kayo. Lalo na sa mga kababayan natin na nag-aabang, no? Sinusubaybayan nila to. Huwag na po kayo mag-atubiling mag-subscribe sa channel na to, dahil lagi ko pong ina-update to, no? Sa ibang mga vlogger, minsan weekly or mga month silang nag-update. Tayo, hanggat papasok ako sa work, dadaanan natin ito lagi. Kung pwede nga lang araw-araw, eh. Kasi ang schedule ko dito sa QC, sa trabaho ko, MWF. Monday, Wednesday, at Friday. So, ayun yung mga araw na lagi nating ma-update dito. Masisilip natin kung ano yung lagay. So, mamaya namang hapon, dadaanan din natin dun sa may Metro Manila Subway, ano na station, no? Kasi nung last update ko na i-upload ko dito sa channel ko, yung Astrotel ay dinidemolish na, no? Ayun yung magiging station box ng ano na station hanggang dun sa likuran sa may F Castillo Street. So titingnan natin mamayang hapon, i-update ko ulit kung ano na yung nangyari, kung burado na ba yung Astro, no? So abangan nyo mamaya. Nakita nyo naman, mga kasikap, kung ano na yung progress dito, ano? Ayan. So, salamat kay sir sa nag-comment kung ano yung tawag dito sa, nandito sa unahan, yung naka-install nung nakaraan. Ang tawag pala dyan ay dynamic load test. Ayan, tinanggal na ulit. Nasa unahan. Kaya naglagay sila dito ng yan. Ito yung nakalagay dyan. Ayan yung bentonite. Nagkaroon sila ng mga pipe patungo dun sa unahan. Ayan kasi yung nagbubuga ng mga bentonite slurry patungo dito. Ayan o, yung mga pipe na yan. Galing yan dun sa batching plant nila. So nandito na sila. At may nakalalay silang crawler crane. Ito yung crawler crane nila. So isusunod na to dito. Ayan, oh. Pati dun pala sa dulo, magdi-drill pa sila. Mayroon pa dun, oh. So nandito ngayon yung threading. Tuloy-tuloy yung pagdi-drill nila sa part na to. Dito yan sa EDSA southbound, nasasalo dun sa kabila. So dito muna tayo. So nandito tayo, mga kasikap. EDSA po yan, southbound. At ayun yung mga rebar cage sa kabila, yung sa MRT7 turnback guideway. So malayo yung distansya mula dito, ano? At baka nga mag-drill pa yan dyan sila sa may bandang gitna. Ayan yung ginagawa ngayon ng Trevi. Try natin akyatin dito sa footbridge. Para
para makita natin. Ito yung mga steel pipe mula dun sa batching plant nila. Na ayan, dito nila pinadaan sa gilid patungo yan dito. Kasi ayan yung nagbubuga ng mga bentonite na hinahalo nila dun sa ano, sa pagdidrill nila dyan. Unahin muna natin dito kunan. So ito po yung kabahan ng West Avenue mga kasikap. Mula dito magdidrill pa sila yan dyan, oh. Kasi mayroong binutas yan dyan ng West Termin. Dito sa may mga alaman na yan sa may araw. Patungo yan dun. Po. West Avenue po yan. Ito po yung turnback guideway patungo dun sa Summoner Street. At dito naman sa tawid, nandito nga yung Trevi. So dalawa pala yung dinidrill din na. Nandun sa kinatatayuan ng mga workers, tapos dun. Yan sa ano naman. Sa may drilling bucket na yan, tapos meron pa dun sa kabila. No? EDSA na po yan dyan. SM North EDSA sa kabila, northbound. Ayan naman yung diretso patungo doon yung turnback guideway. Ito naman yung Unified Grand Central Common Station sa unahan natin. LRT1 at MRT3 po yan. So ayan o. Ayan, tapos na nila i-drill yan. Tapos sa kabila, nag-start ulit, no? Tapos meron pa doon sa kabila. So, ayan mga kasikap, natapos na po natin kuna ng update ngayong umagang ito. Dito po sa MRT7 Elevated Turnback Guideway. Papaalam na po ako. At maraming salamat sa patuloy niyong suporta kay Kasikap Channel. Sana bago niyo lisanin itong video na to, palike po at sa mga kasikap natin na willing po sumuporta sa akin. Click lang po natin subscribe dyan sa baba, sa gawing kanan, at yung katabi niyang bell. Maraming salamat mga kasikap. Magandang umaga at God bless po sa ating lahat. Angel, angel, baby, angel.